Tapos panginis siya, boss. Hindi yan. Oo nga. Panginis siya. Kaya mga subscribers, hindi, si Madal Magkepe sa Suway, na Pampanga, sa Green mo, Pisa. Ano pa ang mo? Ha? Joseph. Joseph mo? Kabakog. Ito may sa kapatid ni Joel Kabakog kay Joseph sa kanyang pamilya. Sa Misoklay, shoutout. So, after ng walking namin, ginawa na nakita mo kanina. So, may program natin gawin yun. So, pwedeng limot. Butay ba ha? Sige tayo ka, butay. One. Hindi, ganito din. Sige, danda na. Ayan, tayo. 2. So, ang ating program ngayon is 20. 3. Okay. Relax. Mas ka ko. 7. 8. Push. 9. 10. Push. 11. Okay. Push. 12. 30. Ayaw mo na kayo. Na malalim. Kaya malinyo. Next ka mo. Very good. Sige. Push. Sige. 14. 15. 16. Okay. Push. 17. 20. That's what? Wait, wait lang. Okay. Harap na mo. Pinay-stop to. Pinay-stop mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, mark. Bangang gulo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, malalim. Relax. Malalim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So last po, yung aming program is 15. So makikita natin sa ating sheets. Yan. So yung ating sheets ng program niya. Yan. Okay na. So last niya 15. So 20 kami ngayon. So may 20 yung program ngayon ni Joel. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 16, 17, 18, 19, 20.
Cold yan. Ay, Dito ka. Dito ka para makita yung customer natin. kay editor ka pa na boss. Editor. So, ito, wala nang edit ito. Rekta na to. Ano ba rin? Para makita na yung ginagawa natin kay mild stroke patients natin. So, this is our 4th session therapy natin. So, more on, bago ko siya i-massage therapy, so, range of motion as well as program. Misal ka takin ni. Misal ka. Okay, kalita. Nah, misal ka mo. Mga paramdam mo, nginumisto ka. Kailangan matako na siya kanya. Layo na ka mo na eh. Siya po ay tinamaan sa stroke, too much eating of rice. Susunod daw, hindi siya maraming kakainin. Konti na lang. Pare. Ang mga ibig na buhay. Ang mga Ines. Mangin siya boss. Takot ka rin sa boss. Siyempre. May pabiya ka tapos. Nag-therapy, may kakaswa na. Kaya sa magkipin na. Oo, pabiya yun. Sabi nga siya. Yaw may gins ka niyo. Di boss. Batag. Saan nilong dagya? Nadwala pa. Nadwala pa. Nadwala pa may inis eh. Bata lang mo, betis ah. Sali siya kini pagkagawa ko pare. Sali siya gali. Pare. Lumaw, puro mo. Puro. Ibig ka doon, tutok ti si Jebal pasok. Ano pa ako sa papi? Ito. Puto mo. Hindi nga kaya. Kaya natin. May pabiya ka tayo. Hello. Diyan ba? Hi. Lagyan mo boss kay motor mo mga yan. Sigla siguro na. Ano ba? Baba. Natakot. Bubuan. Sino ba sila? Black? O yung laro yun, ako rin. Ano naman? Sino ang laro ka ang laro? Sabi kang kay boss. Wak, wak. Wak. Pangit ah.
Ay, buwa. Oo. Ayun. Thank you. Lalagyan. Ay. Ayun. Anak mo yan. Ayun, yung anak niya. Ano pa anak mo? Ayan siya. Oh, ayun siya. Kaway ka dali. Huwag ka Ayun. sa Ay, bayay siya, no? Sila yung mga ano, sila yung mga... Ba't mo sa atin? Sila yung mga maalala kay Kuya. Yung mga... Mututok. Kaya pa? Boy. 12 minutes. Lang para full ano. Kaya ito siya. Siyempre. Nakapat tayo, masigon. Ngayon. Masigon na di. Ay siya. Masigon na ka na. Gasawa na yan. Sige na rin na parang. Diyos mo rin tayo. Nasi. Di ba na agad yung aso niya? Ito yung nag-isang anak lang. Nag-isa lang. Tignan mo ito yung... Masaway ka ba? Ato lang yan. Hindi mo na. Semua. Stop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Timbang. Timbang. Oh, ano? Si, smile. Si. Asme. Smile. Ako timbang. Ako timbang. Ngayon na. Ngayon. Ha? Okay? Oh. Ano ba?